Alas 6 kaninang umaga nang magsama-sama ang mga Muslim sa Legazpi City at sabay-sabay na nag-alay ng panalangin kay Allah sa loob ng kanilang moske sa Barangay Oro Site. Ayon kay Dato Toto Kawasatig, ang Idil Adha ay isang mahalagang kapistahan na nagpapaalala sa kanilang mga Muslim ng kahalagahan ng pagsunod sa Diyos, pagsasakripisyo at pagbabahagi ng mga natatanggap nilang biyaya. Pinaka-importante sa amin yung nagbibisitahan kami, yung mga kapitbahay namin, nag-share kami ng mga blessing, yung mga pagkain, at saka nag-ano kami kasi parang obligado sa amin na yung nagkakatay kami ng mga baka doon sa mga, tapos ni-share namin doon sa mga kapitbahay namin ng mga walang-wala, doon sa community namin. Ang Idil Adha ay isa sa pinakamalaking kapistahan sa relihiyong Islam. Ayon kay Sultan Amin Dato Manong Hasan, President ng United Muslim Communities of Bicol Region, ang kanilang pagtitipon-tipon ay higit pa sa isang relihiyosong okasyon dahil ito'y isang paalala sa kanilang matatag na pananampalataya at pagkakaisa. Kapag tayo ay naging tunay na mananampalataya, ay peaceful na po tayo. Buong mundo, peaceful tayo. Sapagkat walang mananampalataya nagagawa ng masama sa kapwa. Ang tunay na mananampalataya, Muslim man yan o Kristiyano ano man yan, talagang hindi yan gagawa ng masama sa kapwa. So, ibig sabihin, kapag nanatili yan sa atin, ano man ang iyong pananampalataya, just respect na lang. Kasi nasa dakilang tagapaglikha na yan eh. Naging simple ngunit makahulugan ang selebrasyon. Matapos ang panalangin, nagkaroon din ng mga kapatid nating Muslim ng munting salo-salo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.